Ngayon naman ay ating kilalanin si Silang. Si Silang ay isang Pilipinong revolusyonaryong pinuno na nakipagsabuatan sa mga Persang Britanyo upang patalsikin ang pamahalaang Kastila sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Ang kanyang mga magulang ay sina Miguel Silang at Nicolasa de los Santos. Noong siya ay bata pa, nagtrabaho si Diego bilang katulong ng kura paroko ng Vigan. Doon siya naging mahusay magsalita ng wikang Kastila. Siya ay nagtrabaho bilang mensahero ng pari. Dinadala niya ang mga sulat mula sa Vigan papuntang Maynila sa pamamagitan ng bangka. Sa isa sa kanyang paglalakbay, ang kanyang bangka ay natake ng mga katutubong zambal sa baybayin ng Zambales. Ang ilang sakay ay nalunod at pinatay ng mga katutubo. Si Diego naman ay nakaligtas, ngunit naging bihag. Siya ay pinalaya sa pamamagitan ng ransom na pinadala ng mga misyonaryong recollectionista. Pinakasalan niya ang biyudang si Gabriela na tubong Santa Ilocos Sur. Sila ay 27 taong gulang nang ikasal. Nang nasa Maynila si Diego at naghihintay sa galyon, nakita niya na maraming mga ataking barko ang mga Ingles sa Maynila de Bay. Noong Setyembre 24, 1762, inatake ng hukbong Ingles ang Maynila. Nasakop ang Maynila noong Oktubre 1762. Ang pagsakop ay kabilang sa 7 taong digmaan. Napansin ni Diego na humihina ang hukbong Kastila at dito niya naisipang mamuno ng kilusang revolusyonaryo sa hilagang Luzon. Lumakas ang pwersa nito. Nagtatag siya ng sariling kampo sa isang mataas na bundok na kung saan matatanaw ang kabuuan ng lalawigan ng Vigan. Ito ay kilala ngayon bilang bundok ng Silang. Si Diego Silang ay isang mahusay na pinuno at disiplinadong militar. Upang magkaroon ng pundong panustos, siya ay nanghingi ng tulong sa mga mayayaman at mahihirap na tao, depende na rin sa kanilang kakayahan. Habang abala ang mga Kastila sa pagkuha muli ng Maynila, iniutos ng pamahalaan na sumuko si Silang. Hindi sumuko si Silang at sinubukan pang makipagsanib puwersa sa mga Ingles. Sumulat siya ng liham sa pamahalaang Ingles sa pamumuno ni Lieutenant General Dawson Drake. Dito niya kinilala ang pagsakop ng Maynila. Binigay niya ang kanyang pagsuporta kapalit ng pagkilala sa kanya bilang Sargento Mayor at Alkalde Mayor ng Ilocos. Hiningi rin niya ang pagkilala sa pagtalaga ng mga opisyalis sa Ilocos. Sa ilalim ng pamumuno ni Diego Silang, binigyan niya ng pagkakataong mamuno ang kapwa Pilipino. Lahat ng mga tinanggal na Kastilang opisyal ay pinalitan niya ng mga karapat-dapat na Ilocanong sibil at opisyal militar na naaayon din naman sa kagustuhan ng kanyang nasasakupan. Ang kanyang mga makatarungang batas ay ipinahayag sa iba't ibang bayan. Nagpatawag ang mga opisyal ng Espanya sa Maynila sa pamumuno ni Simon de Anda at nag-alok ng pabuya kung sino man ang makakapatay kay Diego Silang. Noong Mayo 28, 1763, binisita ni Miguel Vicos at Pedro Becbic, mga kaibigan ni Diego, si Diego sa kanyang kuta. Pataksil siyang binaril kapalit ng pabuya ng udensya. Sa edad na 32, si Diego Silang ay binawian ng buhay. Dahil sa kanyang husay sa pamumuno, siya ay tinaguri ang liberator ng Ilocos. Tinuloy ng kanyang asawang si Gabriela ang laban. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para sa susunod pang mga videos.